Hello guys, not feeling well. Talaga ako ngayon. So, may nagsabi sa akin yung kapitbahay ko, sinabihan niya ako na uminom daw ako kumain. Oh, lunukin pala. Maglunok daw ako ng bawang ba yun? Ito siya oh. Ito siya guys, oh, bawang. Ahos kasi ito sa Bisaya, ahos. So ito, try kong lunukin kasi hindi talaga ako okay na yun. So try ko siyang lunukin, kung malunok ko siya, parang ang laki. Baka mabilaukan ako nito. So ayan. Lunukin ko na. Lunukin ko na guys. Yung amoy pa lang nasusuka na ako. Ano ba, lunukin ko na siya? Malunok kaya ito? Inom muna tayo tubig. Inom muna tayo ng tubig. Lunukin ko na siya. Hindi kaya ako masusuka. Practice. Practice ng lunok. Try. Hindi na talaga try. Gawin ko talaga. Kasi basta parang masusuka talaga yung sakit ng dito. Yung dito ko ang sakit. So ayun. Lunukin ko na. Natatakot ako baka mabalaukan ako or magbara dito sa ano. Natatakot ako. Guys, natatakot ako. Dito siya. Panik ko. Parang dito siya. Dito siya. Huwag kang bumalik. Huwag kang mawalik. Please, ang luwas na huwag kang bumalik. Siya nga. Hindi na niya ako binalikan. Ay, hindi na niya ako binalikan. Ano masabi? Water. Pakiusap, huwag kang bumalik. Hihilutin natin baka kasi kailangan lang ng phone, anong tawag dito? Anong tawag ng ganito? Kalimutan ko tuloy. Hindi punas to eh. Basta, iwan, di ko alam. Kung sa Bisaya, huwag ko na. Para makatubig siya sa ilalong. Paita basta, ikaw ra isa guys. Masakit bitaw ka no? Ikaw ay masampit. I mean, mahirap talaga pag ikaw lang mag-isa. Mahirap talaga kapag isa kang OFW. Kasi pag may ano ka sa sarili mo, tawag dito, pag magkasakit ka ganun, pag may dinaramdam ka, mahirap. Ikaw lang mag-isa, wala ibang tutulong sa sarili mo kundi sarili mo lang talaga. Ano talaga buhay OFW. So ayun na. Nandito na siya guys.